Alright, hi guys, welcome back to Design to Inspire. We design to inspire. To those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior design. So, nandito tayo ngayon here in San Juan. So, papakita ko sa inyo yung development ng project, no? So, right now, nakikita nyo, I'm here sa dining area natin. Nandito ang ating napakagandang lattice work. So, kinostomize natin yan para magkaroon ng character ang ating unit. And also, nandun yung ating guest room, office area. Pakita ko sa inyo kung anong treatment yung ginawa natin. Tara, gawa tayo ng maiksing condo tour. Hi guys! Welcome back to Design to Inspire. So ngayon, I'll show you, ikutin natin ang ating Fortune Hill project here in San Juan. Pakita ko sa inyo yung mga achievement ng ating construction right now. So, ito nandito na. Nakapit ko na yung aking full-size mirror. Kompleto na siya. 1, 2, 3. So, since hindi kasi kasya ang isang buong mirror, so nagsirowa tayo. No? So, nandun na punta yung parang maliit na part, malaking part dito sa gitna. So, this area is our dining area. Tapos, kinabit ko ng ating napakagandang lattice design. Yan. So, kung mapapansin nyo, ginamit ko rin ito sa Twin Oaks project. So, meron tayong ganyan sa bedroom area. So, dun sa mga nagtatanong sa comment section kung saan daw nabili, pinabricate natin to guys. So, bumili tayo ng PVC na lattice. So, C-section siya. Tapos, kinostomize din natin yung installation sa wall. Tapos, kinulayan natin ang preferred color natin. For this color, ang ginamit ko is bronze gold. So, spray paint yan. Mabibili niyo yan sa inyong mga local hardware stores. So, yun. So, in-accent ko siya ng gold para magkaroon ng texture, magkaroon ng ballet, kumbaga, sa ating mirror. Kung mapapansin nyo, nire-reflect niya all the way yung lattice. Tapos, yan, i-accent tayo dito ng lamp. So, furnishing na tayo. Naantay ko na lang dumating ng ating napakagandang dining set. Good for 6. So, ano ba yung tsura ng Fortune Hill before na bago natin i-usin? Just to give you an idea. So, ito yung tsura ng Fortune Hill before. Yeah, ito yung view from the door. Kung mapapansin nyo, medyo bland yung picture. Wala masyadong element of surprise. Walang dating. So, binigyan natin buhay. So, ito na yung tsura niya ngayon. So, yan. So, dining area natin doon. Tapos, dito na. Ito na yung ating pinaka-living area. Yan, nakakapagkabit na rin tayo ng curtain. Meron akong kinabit dito na sheer and drape. Hindi ko pa ito inaalis yung tali kasi cleaning pa tayo. We'll do a detailed condo tour after. So, right now, nakatali pa yung sheer and drapes. Maglilinis pa. Tapos may altar dito si client. So, nire-retouch natin. Dun yan ilalagay. So, for the altar, dito kasi natin ilalagay yung altar niya. So, kung mapapansin nyo, plain yung wall. Ito. We want to put some texture. So, gusto ko magkaroon ng parang termination sa gitna. So, ang ilalagay natin dito is yung stone element laminated sheets. So, ito yun. Yan. So, yan yung mapupunta dun sa wall na yun. Para hindi siya plain. Magkaroon ng textures. Di ba maganda yun? Makinis na wood finish. Tapos meron tayong bronze gold na lattice. Tapos, yan, dito mapupunta yung ating texture on a gray. Tapos yung altar, dito lalagay. Lighted naman siya. So, pwede natin point yung ilaw. All ceilings are drop, gypsum board, and we'll be using MR16 for the ceiling. Actually, yun yung ginamit natin. And then, T5 for the cove light. So, dito sa living, nakaayos na rin siya. Kinabitan natin ng bronze gold ulit as termination. Para meron siyang, what do you call this? Ano yun? Kasi pag nagdugtong ka ng mga laminates, meron siyang parang guhit. So this one, in-emphasize lang natin yung lines ng maayos para magkaroon siya ng characters. So, ito yung picture niya before. Yan. So, kita niyo naman, iba na yung tsura niya sa ngayon. Okay. Silipin natin yung kitchen. Yung kitchen natin, guys, is sobrang aliwalas and sobrang liwanag and makakagalaw ka. Hindi na siya masikip. Alam niyo ba kung ano yung tsura ng kitchen natin bago natin siya gawin? So, ito yung tsura ng kitchen natin. Yan.
So, tingnan nyo sa picture na to, enclosed lahat. So, parang may daanan kang maliit. Tapos, may walls, konting cabinets lang, and madilim. So, ngayon, ang ginawa natin, tinanggal natin yung walls, inopen na natin yung ating kitchen area. Meron pa tayo ngayong breakfast nook. So, meron tayong lalagay dito ng dalawang chairs. So, pwede kang magkwentuhan while cooking. Cooktop will be placed here. So, solid surface to. So, maglalagay dyan ng table. So, while cooking or while doing the dishes, pwede mo makausap someone, somebody, di ba? Tapos, yung air, yung aliwalas, yung importante doon. So, very maganda yung ganitong setup. Tapos, sa ating cupboards and ating kitchen area, napalitan na rin natin siya. Ito siya before. So, kung mapapansin nyo, kalat-kalat yung mga cabinets natin ngayon, no? Tapos, ang blonde ng kulay ng mga cabinets ngayon, ito na siya. Isang mahabang kitchen area. Inarnohan natin siya ng copper metal na faucet. Ganun yung sound effects naman din. Yan, for the kitchen sink naman din. Tetlo din siya. Splashboard ko, ang aking standard, hindi naman standard. Preferred ko talaga mirror. So this one is bronze gold na mirror kasi feeling ko maluwag siya tingnan. And then, doon sa mga nagtatanong, hindi po mahirap linisin ng mga mirrors sa splashboard. Punas lang po yan. Mas madali pa po itong linisin kumpara sa tiles. Pero maganda rin naman yung tiles. Kanya-kanya po tayong preferences. As a designer, favorite ko yan. Pero on our next vlog, gagamit na tayo hindi na ganyan. Iba naman. Tapos, pinalitan natin ito. Laminated on a taupe finish. Taupe ko ang kulay nito. So, yun. Tapos, accent tayo ng ating napakagandang drop lights. Ayan. Pag natapos natin ito guys, napalinis na natin and naayos na natin, I'll give you a maayos na tour. Pero for now, I'll give you some ideas and tips na pwede nyo gamitin or pwede nyo kopyahin on your condominium projects. Tapos ang flooring natin inaayos pa. Meron tayong mga retouch dito. Yan. Ito kasi yung dating area na to is enclosed. So, may mga part dyan na walang tile. So, kailangan natin lagyan ng tile, syempre. Tapos, remember the hallway before? Ito yung itsura ng hallway before. Sobrang sikip, sobrang liit. Ngayon, eto na siya. Sobrang luwag ng ating hallway area. Kitchen and our guest room, office room, sobrang ganda. Nakabit na natin ang ating sliding door. Yan. So, ang pinakabit ko dito is aluminum, laminated, clear glass sliding door. So, fix, and slide. Yan. So, this area, pwede mo siyang buksan kapag hindi mo siya gagamitin na sa bedroom. Dalawa kasi yung purpose niya. Pwede siyang bedroom, pwede siyang office area. So, tara. So, ito yung ang plan ko dito is maglagay ng sofa bed para kung office area siya, sofa. Then, pag gusto mo naman ng guest room, bed na siya. Tapos na rin ang ating napakalinis at napaka-eleganteng tingnan closet. So, ito yung ginawa nating closet. Naka-soft close ang ating mga sliding doors into 4. Yan, meron tayo dito. Meron din tayo dito. Yan, so open muna natin. Yun, no? So, meron tayo dyan shelves, laminated finish. Adjustable yan, depende. Anong gusto mong adjustment. Yan. Tapos, mga soft close drawers. Yan. Yan, soft close yan. Then, lighted yan. So, pag gabi, or ayaw mo ng ilaw, you can turn it off. Pero pag kailangan mo ng ilaw at night, lighted yan. Ganun din sa kabila. For this area naman, hanger rods ang kulang dyan. So, lalagyan namin dyan. Yan. So, nakadrop ang ceiling natin right now. MR16 din. And, ano ba? Yun. So, actually, ma-appreciate mo ito kapag nalinisan na ng maayos, saka nailatag na natin ang ating mga curtains. Magkakaroon siya ng ambience. Tapos, pag nabalatan ko na yung mga lights natin, may kita na natin siya full. Punta tayo sa bedroom area. Tara! Welcome! Yeah, welcome to sa ating bedroom area.
pasok tayo. So, ang bubungad sa inyo ating bedroom area. So, meron tayo dito malaking salamin. So, yung salamin na yan is our closet. Ginanyan ko siya kasi ayoko nang may malaking chunk of wood or chunk of element na sasalubong sa'yo na masikip. At least pagpasok mo, makikita mo yung sarili mo. So parang sabi, uy, maganda yun, no? Uy, pogi yun, di ba? Yun yung unang makikita sarili mo. So, ang purpose nito, dito kung pinlace ang ating closet is to divide two areas. Ang ating bedroom area and ang ating bathroom area. Ngayon, dito kasi sa bed area, ay gusto kong symmetrical ang placement ng ating queen size bed and ang ating side table. Yung mga laminates pa pala ako dito. So, yan, naka-laminated ang ating mga walls. I used bronze gold termination din. Tapos naglagay na rin ako ng curtain. Naka-drop ang ating ceiling, MR16 para hotel finish ang ating mga lights. Tapos, nag-build in tayo dito ng ating workstation. Iilaw ako dyan para sa ating workstation. And naka-drawers din dito. Soft close. Tapos, element of stone na ating ginamit na finish. Tapos, naglagay tayo dito ng rose gold, copper gold na accent. So, very maluwag itong area na to. Before, ang itsura nito, simple lang. Ito itsura guys ng ating bedroom area. So, yan. Kung mapapansin nyo, ang ating mga storages nanditong side, nilipat natin. Ngayon, ito na itsura. So, binago natin sa design elements ngayon. Nalagay tayong TV dyan. Pwede lagyan ng TV yan. Tapos, yung closet natin. Smaller version siya ng closet sa kabila. Pero, same siya ng dami ng mailalagay. So, meron tayong mga shelves dyan. Mga global shelves. And mga closets. So, mga soft closed closets din natin. Tayo dyan. Yan. Tapos, dito, hanger rods. Full size din. Yan. You can turn it off kung ayaw mo na yung ilaw. Yan. Kinostomize natin yan. Didesign natin yan. Gawang design to inspire. Ngayon, kaya siyempre gusto mo ng privacy. So, paglabas mo ng bathroom, ito kasing bathroom. So, itong area na ng bathroom, hindi siya masikip, no? You can move freely. No? Yan. So, yung bathroom natin doon. Yan. So, labas mo, hindi agad bedroom, no? If you're living with someone, hindi, merong sariling space. Yan, so kung pwede ka mag-ayos dito, you do your stuff, bago ka pumunta sa iyong bedroom area na ito yun. Di ba? Sobrang linis. Yan, so furnishing na tayo, inantay lang natin dumating yung ating mga furniture, kasabay ng ating Twin Oaks project. Yan, hi to Mrs. Villanueva, malapit na tayo sa ating Twin Oaks. Yan, anyway, so punta tayo doon. Tingnan natin uli yung ating hallway. So paglabas mo ng bedroom, ito yung makikita mong view, di ba? Sobrang luwag, kitchen, bedroom area, sobrang aliwalas tingnan. Before, ito siya, di ba? Too dark, medyo malungkot ng konti. Tapos may powder room pala tayo. So pinalitan natin siya into wooden design, matte finish. So sliding, nandun yung ating powder room. Sa kanya na tingnan kasi hindi pa ganun kalinis. Anyway, so yan. So tiling, retouch, ayos, onti na lang. Onting-onti na lang yan. Hi to our client, ng ating fortune key. Ito na lang babanggitin yung name, secret daw. So maraming salamat guys. Keep safe and have a nice day.